naging kalmao, nagkagrabe ako sa mga ano, loko, kaya gustong tago sa barko. Kasi niya, ay, para ako na, ay, ako na ko, ano yung mga, ano, taro, diba, tulo,
Hapon, ma. Hello, Mika of shoutout. Lola Sweet, I Hefty. Madam, Manay ka Corridas. Salamat. Ang ganda ng ano no, panoorin yung ulan. Yung ulan, gabi yan. Ako wala pa nagagawa. Mag-end na ako kasi anong oras ka magla-live? Manay ka Corridas, magpa-entry kami. Magpa-entry kami, Manay ka Corridas, para sa ekonomiya. Para manalo ako ng pambayad sa wifi. Kahapon, kung hindi ko pa i-research yung pangalan mo, hindi ko nakita yung notification na nag-live ka. Kaloka yung CP ko. Maya-maya, unti. Okay. Sige. Mag-end na ako. Bye, everyone. Thank you. Thank you, Lula Sweet, Madam Cascade, Thai Hefty, Marika Corridas. Salamat po sa inyo dyan. Sa lahat ng sumisilip. Salamat. Thank you so much. Bye.